Hello classmates and welcome to the third episode of LearnMoTo, ang channel na mahilig mag-share ng aming learning sa pagmumotor. Ito po ang mga professor natin. Ako lang po ang classmate nyo na mahilig mag-aral at magpa-copy sa inyo pagka may exam. Doon sa huling episode, tinalakay natin ang pinaka-importanting skill ng pagmumotor, ang braking. Dito naman sa episode na to, ang topic naman natin ay ang pangalawa sa pinaka-importanting skill sa pagmumotor. Ang kakulangan sa kaalaman sa skill na to ang dahilan kung bakit maraming nag-overshoot sa kurbada. Pangalawa lang sa braking, ang pinaka-importanting skill ng pagmumotor ay ang steering. Katulad din ng braking, ito ay mas komplikado kaysa sa unang tingin. Kaya kailangan din natin itong himayin katulad ng ginawa natin dun sa braking. Ang motorsiklo ay isang single track vehicle, meaning ang mga gulong nito ay nasa isang linya. Ang kotse, kapag lumiko, sumusunod lang ang body kasi talagang matatag ito. Pag lumiko ang front wheel ng single track vehicle katulad ng motor, ang tendency nito ay ang tumumba sa kabilang direksyon ng liko. Ang kaibahang ito ang dahilan kung bakit mas komplikado ang pagliko ng motor sa kotse. As usual, magsisimula tayo by discussing important concepts para mas maintindihan natin talaga kung ano itong steering. Kapag tumatakbo na ang motor, ang natural tendency nito ay dumiretso. Kaya nga pwede nating bitawan ng handlebar kung tama ang speed natin. Ang dahilan dito ay ang tinatawag na rake and trail. Ang rake ay yung angle ng higa ng front fork mo. Ito ay sinusukat sa pamamagitan ng isang imaginary vertical line na dumadaan mula sa contact patch o yung parte ng gulong mo na nakasayad sa kalye at ng front axle. Ito ay measured in degrees. Kapag diniretso mo ang steering axis o yung iniikutan ng fork mo, ito ay tatama sa isang imaginary spot sa harap ng contact patch. Ang distance mula sa imaginary spot na to hanggang sa contact patch ay ang tinatawag na trail. Pinakamadaling intindihin ang effect ng rake and trail sa pamamagitan ng gulong ng shopping cart o kaya ng office chair. Dahil hindi magkatapat ang steering axis at contact patch at ang puwersa ay nanggagaling sa steering axis, ang contact patch ay palaging pumupunta sa likod nito. Ganito din ang nangyayari sa front wheel ng motor kaya ito dumidiretso. Kung ang rake and trail ang dahilan kung bakit dumidiretso ang motor kahit nabitawan mo ang handlebar, ang gyroscopic effect naman ang dahilan kung bakit tumatayo ito. Ang isang bagay na umiikot ay lumilikha ng gyroscopic forces at ito ay may mga interesting na effect. Ang gyroscopic force ay lumalaban sa external force na magpapagalaw dito. Normal ang behavior ng bicycle tire na ito. Hawak ko ang isang dulo ng axle, kaya ang kabilang dulo ay nasa ibaba at ang gulong ay nakahiga. Pero tingnan nyo ang mangyayari kapag umikot na ang gulong. Kahit isang dulo lang ng axle ang hawak ko, ito ay nananatiling nakatayo. Ang gyroscopic force ay sapat para labanan ang gravity. Mas mabilis ang ikot ng gulong, mas malakas ang gyroscopic forces. Napakalakas ng gyroscopic forces. Dito, madali kong ililiko at hihiga ang gulong habang ito ay nakatigil. Pero oras na umikot ito, hindi ko na ito magawa. So ngayon, nai-imagine mo na kung gano'ng kalakas ang gyroscopic forces ng gulong mo kahit ang takbo mo ay 60 lang. Pero maaari mong pasunurin ang gyroscope basta dahan-dahan ang application mo ng force katulad nito. Makikita ninyo na ang gulong ay humaharap kung saan ko ituro. Pero kapag binigla ko ng application ng force, nag-iiba ang reaction nito. Kapag ang biglaang force ay galing sa kaliwa, tumatagilid yung gulong sa kaliwa. Kapag galing sa kanan, tumatagilid sa kanan. Ang center of mass ay kung saan nakasentro ang bigat ng isang bagay. Ang motor ay may center of mass, ang katawan mo meron din. Kapag ikaw ay nakaupo sa motor, yung center of mass ng motor at yung center of mass ng katawan mo ay nagko-combine sa isang composite center of mass. Sa discussion na to, ang term na center of mass ay gagamitin natin to describe the composite center of mass. Kung napanood nyo ang episode 2, Braking 101, familiar na kayo sa contact patch o yung part ng gulong na nakasayad sa lupa.
Dalawa ang contact patches ng motor, sa harap at sa likod. Kapag ang center of mass ay nakasentro sa mga contact patches, ang motor ay balanse. Kapag ito ay lumipat sa isang side ng contact patches, ang bike ay tatagilid sa direksyon na yon. In the previous discussion, nalaman natin ang mga sumusunod. Number 1, ang motor ay palaging gustong dumiretso dahil sa rake and trail. Number 2, ang motor ay tatayo habang tumatakbo dahil sa gyroscopic forces ng gulong. Lalabanan itong mga forces nito ang anumang tendency na magbago ang direksyon ng motor at ng gulong, katulad ng pagliko at paghiga. Number 3, ang motor at ang katawan mo ay mayroong combined center of mass kung saan nakafocus ang bigat ninyo. Number 4, kapag ang center of mass ay hindi nakasentro sa contact patches, ang tendency ng motor ay humiga sa direksyon na yon. So paano nga ba tumatayo ang motor? Ang motor na ito ay tuloy na tumatakbo sa highway pagkatapos mahulog ang rider nito. So ang motor ay naturally balanced. Kahit wala tayo, ito ay pwedeng tumayo at tumakbo ng diretsyo. Nagugulo lang ang balance nito pag sinakyan na natin kasi nababago yung center of mass. Pag diretsyo ang takbo natin, para mabalance natin yung motor, constantly ay na-adjust natin ang center of mass para ito ay naka-align sa contact patches. Ito ay nangyayari automatically habang nagra-ride ka. Kaunting galaw lang ng handlebar at ng katawan mo ay enough na to keep the center of mass aligned with the contact patches. So, paano nga ba talaga lumiliko ang motor? Kasi pag kinabig mo gano'n, bigla kang tutumba. Okay. Actually, dalawa elemento nito. Number 1, yung direct steering o yung kabig mo ng handlebar. Pangalawa, yung higa o yung banking. Ang direct steering ay effective lang kapag mabagal ang takbo mo. Kasi pag mabilis, tatapong ka palabas ng kurbada dahil sa centrifugal force. Para hindi mangyari ito, kailangan yung second element, yung lean o yung banking ng bike para kontrahin ang gravity at centrifugal force. Kapag naka-lean na ang bike, lumiliko na ito ng kusa dahil sa bilog ang profile ng motorcycle tire. Mas malaki ang outer part ng contact patch kaysa sa inner part. Parang itong basyong ito na mas malaki ang diameter ng isang dulo. Kaya pag gumulong ito, paikot. Tandaan natin na kailangan mag-lean ang bike para ito ay makaliko. Parang may problema yata, ano? Kasi, because of gyroscopic forces, hanggat bumibilis ang bike, mas mahirap ihiga ito or i-lean. Tapos, pangalawa, alam natin na para mailiko mo yung bike, kailangan ihiga mo to. Kailangan mag-lean ka. So, paano mong gagawin to? Dito ngayon pumapasok ang tinatawag na countersteering. Ang countersteering ay ang saglit na pagtulak mo ng handlebar para ihiga mo yung bike sa direksyon na yon. Pag tinulak mo yung left handlebar, hihiga yung bike to the left. Dito maraming nalilito sa countersteering. Ang countersteering ay first step lang sa process ng pagliliko ng motor. Ang ginagawa lang nito actually is ihiga mo yung motor o i-lean mo. So paano nga ba gumagana ang countersteering? Ang bike na tumatakbo ng diretsyo ay napaka-stable. Dahil sa rake and trail, ayaw nitong lumiko. Pero dahil ang motor ay single track, meaning nasa isang linya lang ang mga gulong nito, ito ay stable lang only if the two wheels are moving in the same direction at ang center of mass ay nakagitna dito. Oras sa mag-iba ang direksyon ng takbo ng front wheel, mawawala sa alignment ang center of mass. Kaya ang bike ay maglilin sa kabilang direksyon ng liko ng gulong. So ito ang steering process. Number 1, lean the bike using countersteering o ang tinatawag natin na leaning technique doon sa direksyon na kurbada na gusto mo. So that means, itutulak mo yung left handlebar kung gusto mong pumunta ng kaliwa. Number 2, kapag nakalean na yung bike, ang tendency mo tutumba ka na sa side na yon. So sasaluhin mo to by turning the handlebar in that direction already. Number 3, pagtapos ka ng kurbada, tayo mo na yung bike, finish the turn by returning the handlebar to neutral. Demo time! Okay.
Gaya ng nabanggit kanina, ang secret sa pagliko ng motor ay ang pag-lean nito. Dito, makikita natin ang limitasyon ng direct steering pag ito lang ang ginamit mo ng walang lean. Limitado ang bilis ng pagliko kapag hindi ka nagdi-lean kasi ang tendency ay tumamba ka sa kabilang side ng liko. Pero kapag inilin mo ang motor, mas madali mong maililiko ito. Ang technique para mailin mo na mabilis ang motor ay countersteering. Ang countersteering ay saglit lang. Masdan nyo ang indicator na ito. Mapapansin nyo na saglit ko lang pinipitik ang handlebar bago ko liliko sa kabilang direksyon. Kung kakanan ako, saglit kong itutulak ang handlebar para humarap yung front tire sa kaliwa bago ko kabigin sa kanan. Makikita ninyo na pipitik ang araw sa kaliwa bago ito kumanan. Baliktad naman kung pakaliwa ang kurbada. Sa puntong ito namin tatapusin ang discussion sa countersteering. Ito ay dahil gusto namin na mag-focus muna kayo sa pagpapractice nito. Kasi pag ito na-master nyo na, ang laki na ng improvement mo as a rider. Pasensya na kayo kung medyo naging technical na discussion natin ngayon. Pero kailangan natin to para meron tayong solid na foundation sa discussion na to at sa mga darating pa. Sa mga susunod na episode on steering, pag-uusapan natin kung paano ginagamit yung rear brake at yung throttle para mas makontrol mo pa yung pagliko ng bike. At yan po ang episode natin ngayon. In closing, meron kaming dalawang request sa inyo. Number 1, kung sa tingin nyo ito ay nakakatulong sa inyo at makakatulong sa mga kaibigan nyo, please like, subscribe, and share us. Number 2, at ito yung mas importante, sana practice nyo ang lahat ng napapanood nyo dito. Kasi doon nyo lang talaga mapapakinabangan ng mga ito. Kasi alam niyo naman, kaya namin ginagawa ito dahil gusto lang namin makadagdag ng kaalaman ninyo para kayo ay maging mas magaling at maging mas tutas sa rider. Smarter, better, and safer. See you next time on LearnMoTo.